Kaya oy. Tapos balipod siya. Sorry ba? Sige, bali siya dito. Balik. Mahala dito. Sige. Tuwa dito dito. Balik. Kumating ko. Ayaw kay Kwan. Atras sa iya. Oh, pabalik ka. Dili. Bugat ang mukha niya. Oh, baka atas sa gawin, atas. Okay daw. Pindot niya ng may nabakpo no. Otong kon. Otong dambak ni tata ba? Sakit. Oh, dambak sakit. Wala ba? Apit. Gilig, gilig, gilig. Ba na presyo pasakas pasubidas taas bricks. Ayo ipad dito hulog ko. Pasubidas taas. Paliko ka dre, paliko. Ana. Paliko, paliko. Okay. Okay. Bos. Wop, mahulog ka dyan. Tambakan to guys, lahat hanggang doon. Yan, yung ginawa nating ano dyan. Oh, yun, laki pa yung tatambakan yan. Mga ano pa siguro yan. Maraming, ayun. Brakes, yung ka brakes. Wop. Bago yung back ko guys, oh. Maganda tong bakong maliit na no. Kasi pwedeng ano pwedeng pang grader oh. Oh. Ay, maganda talaga yung bakong maliit. Kasi kaya niyang ano kaya niyang itulak yung ano oh. Oh. Wang! Ganda. Tayo na ganyan. Ayun. Uli ko man regulo. Tayo. Videoin natin kay para makita. Ayun guys. Malapad na yung ano natatambakan.
Yun. Ah, pre. Kumusta kayo dyan, pre? Oh. Ah, grabe break daw. Marag traffic man. Ilang taon rin yung gabi ni Brex. Pagkitang ka na sa YouTube. Ah, may ikot na, pre. Hop. Nandiyan na. Yan. Ah, ang ganda pala itong maliit na bakbo. Ay, meron siyang ano, para siyang grader. Nakatakot naman, muntik lang sumubsab. Ganda talaga, ganda. Ayan eh. Gilid oh. Pinapantay guys para yung dump truck makapunta dito banda yung dump truck. Kasi hindi makapunta dito yung dump truck ni Manong eh. Di ba Manong, yung dump truck ni mo hindi makapunta dito no? Malubong ang ligid no? Yun. Yan. Bay! Saka bay! Ayan o, si Kono. Ah, grabe o. Yo! Naman! Ba, ito yung swimming pool na ginawa natin guys. Natupi yung bakal nung bumagyo. Ayan o, ayusin ko na naman yan. Hus, ginoo. Hirap talaga. Ayan, ayan. Bana. Napatag talaga. Bana. Dali. Yun. Ah, oh. Pit na ni. Yun. Okay guys, tuloy na natin yung ginagawa natin doon. Okay na yan. Nakikita naman ninyo na kung paano patagin yan. Okay, let's go to our project. Dito tayo. Oh, ang gulo pa. Tayo dito. Kasi natin dito. Ito mga truck nakatambay guys kasi nakatambay isa, dalawa, tatlo, apat na truck. Kasi tatambakan to, ipapatagin mo na yan bago sila mag-dam. Okay guys. Medyo maluwang-luwang na rin tong natambakan guys. Pala tong ano, bakbo na bago. Kasi ano eh, madaling gamitin. Mas nindot ni kung itong isa ng una no. Paspas kayo muli ko. Pero mga pinawala na eh. Mahal po siguro. Ha? Mahal ko na yun. Ah, di ba mas mahal kay naman, tikman muli ko. Ah, tiko. Anawa. Ah, grabe oh.
Bago pa siya, no? Wapa sa isa katoy ka ni ba? Balik. Dali unta, no? Tayo dito. Tupok na dyan dito. May tambak niya ako. Ay, Maglisod ang truck saka niya niya. baba, kaitan na niya. Ba't rito sa mga niya? Dito sa rito. Dungagan ba? Yun, no? Lambot eh. Okay, ya.